Ito nga pala yung papalagay nating pipe. Yan. SC project. Sukat-sukat. Na-excite na ako sa finished product. So yun po what is up sa inyo mga kuys. Andito tayo ngayon sa Walter Mark Dasma. Hinihintay lang natin si Papa P. Dahil sasamahan niya ako, ipapapalit natin itong tambucho natin ng full system. Makikita nyo naman stock na stock. Kasi yan yung nasa likod natin, yung nakakabit na yan. Yan yung exhaust na ipapalit natin. Bumili na ako ng canister, tapos sasamahan na lang ako ni Papa P dun sa shop para pagawa ng elbow. So waiting tayo ngayon sa kanya. Paalis na rin daw siya, kala ko nandito na siya. So at least hindi ako na late. Nakakahiya naman, nagkasama na lang tayo, malilate pa tayo. Yun mga paps, nakita ko na si Boss P. Salubungin na natin siya. Na, shoutout Boss P. Ito tayo. Tara. Yun no. Okay pa din pala. Shoutout kay Boss P. Ganyan. Ayoko maingay. Papalagyan natin silencer rin sa atin. Meron ako silencer eh. Masyado malakas yung kay Boss P pag bumibirit. Baka mayari tayo sa checkpoint or sa hulihan. Tahimik lang pag naka-idle. Shoutout! Walang silencer rin sa'yo? Meron, pinalagyan ko. Ah, meron yan sa loob? Hindi. Ah. Ginagawa ko. Baka di ba sa silencer niya nasa loob? Oo. Ginagawa ko sa labas na lang. Nasaan na? Hindi mo kinabit? Papalagyan ko yung sa akin eh. Kaso yung nasa loob nga. Kasi yun yung kasama yung nasa loob. Unahin natin siya. Hindi natin alam yung daan. Hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Shoutout, Boss P. Salamat sa pagsama sa akin. Papunta to sa Dasmariñas Bayan. Si Piolo lang nakakaalam. So, follow the leader lang tayo. Sana wala masyadong ang lost ng tambucho niya. Sana wala masyadong tao para mabilis tayo matapos. Uy, pati yung brake light niya mayroong ding blinking para sa signal Tundo ng tunog Yung big bike boss. So ayun nga, matagal ko nang pinlano na magpapalit ng full system exhaust Kaso medyo nagagalaw yung budget natin sa mas importanteng bagay. Kaya ngayon tayo nagkaroon ng budget. Go na natin to. Kasi gusto ko talaga mapalitan yung muffler natin kasi sobrang tahimik. Yung mga ibang sasakyan, hindi tayo napapansin na paparating tayo, lalo na pag sa intersection. At least pag medyo rinig tayo, hindi ko naman papahingayin kasi may DB killer nga. At least kung intersection tapos papalapit tayo, manonotice nila na may motor na paparating kasi maririnig nila agad yung tunog. Share ko lang kung bakit ako magpapapalit ng tambucho. Okay naman, hindi ko naman habol yung performance kasi classic bike naman to, hindi ko rin naman to ipang racing. Pwede na! Gusto ko lang talaga yung looks ng ipapalit natin para noticeable yung motor natin na paparating tayo. Tulad niya kay Boss P, sarap ng tunog, ang ganda ng tunog. Buong buo lang. Tunog big bike talaga, kaya isa talaga yon sa dahilan kung bakit magpapapalit tayo ng full system exhaust. Naisip ko na dati yung yung parang putol lang yung stock, tapos slip on. Kaso nga, sayang yung stock ko, nakakapanghinayang, di ba? Balita ko mahal yung stock Kunwari hindi mapayagan yung aftermarket bike natin, kailanganin, maipapalit agad natin. Pero wala namang problema sa putulin yung stock tapos maglagay ng slip-on. Sa akin lang naman is, kailanganin ko pa yung buong stock pipe, at least andyan lang siya ready to plug in. Saan na to? Malagasang? Sa Malagasang na tayo mga koys, no? Ganun lang.
Salamat talaga, Boss P, kung mapapanood mo man tong video na to. Layo pa? Medyo. Doon mo rin ba pinagawa yung ano mo, elbow mo? Oo. Bali papaigyan mo sa'yo, no? Oo, sa baba lang. Kaya naman nila yun, no? Papalagay mo ng ano. Ah, bahala na sila siguro. Medyo may talbog doon ah. Dito na ba? Dito na ba? Dito na tayo, no? Muffler shop talaga to, legit. Sampa natin yan. Dito kami sa Golden City, Imus. Ngayon ako nakapunta dito eh. ARS Muffler Shop. Mga stainless works yan. May bullet pipe din sila dito, baka gusto nyo. Waiting tayo, no? Papalitan natin ito stock pipe. Ito yung canister natin. Hindi mo siguro mayuyupi yan. Yan, stock sound. Okay. So ayun na mga kuys, tinatanggal na yung stock elbow natin. Parang pinaya tayo sa atin, ginagawa na yung shout out Papa T. Yung stock pipe natin. Yun na tayo. Alam ko mabigat to eh. Ayun oh, bigat nga. Putin. Bigat nga nito. So ayun nga mga koys, no? Dito natin ipapalagay yan. Yan, parang ganyan. Para medyo mababa lang siya. Hindi siya masyado exposed. Ayaw kasi nung nandito eh. So kaya dyan ko ipapalagay. Parang underbelly. Sukat na ni Kuya. Yun oh. Ay sorry po. Yun. Ganun pala paggawa nito. Ngayon ko lang nalaman. Sukat na kung saan tatama. Yan. Okay na, no? Ha? Hindi naman malayo. Ano sabi mo, Boss P? Okay. Wala kasi yung emblem eh. May emblem kasi dito yan. Eh, naubusan daw sila Kuya. Okay na sir? Yung mga desisyon na kanilang ginagawa, hindi na tayo magpaka-bitter. Picture. Nice. So ayun nga mga kuys, oh. Ayan na yung motor natin. Ayan. Kasi project pipe. Saka natin elbow dito sa ARS. ARS Muffler Shop. Dito to sa Golden City, no. Ipopost ko na yung FB ni Kuya para pag may katanungan kayo, rekta PM nyo lang siya. Bubiyahin na kami at
Baka umulan pa. Thank you, boss. Salamat. Ano? Ay, oo nga pala, no? Saglit, tabi ko muna. Ganda. Boss, stock! Thank you din po. Sige. Muntik natin to maiwan, ha. Yun. Una ka, hindi ko alam eh. Shoutout kay kuya. Pasensya na po sa mga taga dito. Sarap! Ipopost ko yung FB ni Kuya Aljun dito. Aljun Paspa, wala pa daw Facebook yung shop nila eh. Kahit anong motor ginagawa nila, pwede ring magpakalkal sa kanila, ano. Sa Golden City, Imus, Malagasang yata yun eh. Imus po. Yan, si Boss B. Shoutout sa'yo, Boss B. Siya yung naka-Rosy Classic. Naka-Epic Project din siya. Shoutout, Boss B. Thank you sa pagsama mo sa akin ng paulit-ulit. Ang napakabuting kaibigan. Boss! So yun nga, nandito na kami sa shop. Bebotski, shoutout ulit kay Boss Mamerts. Soundcheck lang muna natin ulit. No? Sarap, Boss Piolo. Sarap ng tunog. Pati na lagi ba ata? Ha? Lagi ba ata? Oo. Kaya yung restart. Ayan ang forma natin. Nakandyan yung stock. Okay na, okay. Buong buo. Patay muna natin at maingay. Yun lang siguro eh. Dito ko na siguro tatapusin tong vlog na to. No? Successful yung pagpapalit natin ng okay, salamat. Salamat sa pagnood sa pagkabit ng muffler natin. Shoutout kay Boss Piolo ulit sa pagsama. Sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo, no? Para updated kayo sa mga susunod nating ilalagay sa motor natin. Maraming salamat mga koys. Thank you!